Matanong nga lang kita. Ano o sino ang nagpapasaya sa iyo? Sige, umamin na ang umamin. Yee! Grabe naman ang pag-amin na yan. Pero yung sumagot dyan ng pera, it's a tie. Ako rin lumiligaya sa pera. Charot, with harot. Pero alam mo kabisyo, kapag wala kang pera, ang dami mo naiisip na bagay. Kumbaga iniisip mo kung ano-ano yung mga pwede mong pagkakitaan. Mag-iisip ka ng negosyo, paano ka pakikita lalo ng pera, o di kaya naman, ano yung mga bagay sa iyong buhay na po pwede mong ibenta. Yung iba nga dyan, naiisip nila, yung parte mismo ng katawan nila. Kidney. Oh. Ano pa yung ibang mga taong nagbebenta dyan? O, ay, may iba binibenta talaga yung buong sarili nila. Oh. Ako malapit na. Charot! Widarot! Baka naman may pwedeng bumili dyan, oh. Medyo fresh pa naman. Never been touched. Charot! Widarot! Oy, pero alam mo kabisyo, totoo yun. Yung desperate situation calls for desperate measure. Yung tipong kapag desperado o desperada ka na kahit anong meron ka para lang magkapera, ibebenta mo. And nabalitaan mo ba kabisyo, yung mga nagbebenta ng sanggol, nagbebenta ng sarili nilang mga anak. Uy, merong mga ganun ha. Sa halagang 30,000 pesos, pwede ka na raw makabili ng isang sanggol. Imagine ninyo, ginawa pang negosyo yung paglalandi o pagiging makate. Kakaloka. Sa totoo lang po, meron na pong Cybercrime Investigation and Coordinating Center na namumuno para dito sa mga ganitong klaseng modus o di kaya naman pagbebenta ng illegal. So, sabi po dito, halagang 30,000 pesos up to 2 million pesos ang presyuhan ng mga ipinagbebentang sanggol. Oh, at talamak po ito naman dati pa. Kaya lang with the presence of social media, ay, mas lumalim pa at mas naging easy ang transaction ng iba. Nagiging sophisticated, yun yung term na ginamit nila eh. Very sophisticated na rin ang black market trade dahil sa social media. So kung meron po kayong kilala dyan na nagbebenta ng kanilang anak o kaya naman ng sanggol ng isang tao, utang na loob, bigay nyo na lang po. Nakakaloka, no? Anak-anak po kayo, tas di nyo man lang aalagaan. Hoy, bilang ng mga araw ninyo. Malalaman din kung sino kayo, tandaan nyo yan. May karma po yung balik sa inyo. Kung hindi nyo na kayang alagaan yung bata, ganito lang yan. Bakit po kayo gagawa? So, wag po kayong gumawa para hindi po kayo magkaroon ng isisilang dito sa mundong ito. Pero kung gusto nyo talagang gawing negosyo yan, I think marami naman yung marami naman yung mga tao dyan na gustong magkaroon, kaya nangungontrata na lang. Ewan ko para sa ibang tao medyo pangit mang tingnan yung ganun or parang hindi siya normal o hindi siya usual. Pero meron pong ganun. Tapos sasabihin nila, etong bayad na ito hindi naman talaga bayad para sa'yo, kundi pag-alaga mo sa sarili mo. Yung kumbaga ganun na lang yung gagamitin, parang allowance dahil talagang pinotektahan, ilagaan mo yung sarili mo for 9 months, ganyan. So for your service na lang. Oh. Kumbaga may honorarium ka ba? Charot to darot. So, tandaan, kung hindi kayang bumuhay ng isang tao sa mundong ito, wag gagawa ng alin? Nang ikakabuhay nito.
Charot with darot. Anyway, Kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsuwa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Binuo ko ang isang taong hindi pala para sa akin. Ay, yung tipong siya yung binuo mo pero siya yung mismong nagwasak sa'yo. Ay, wasak na wasak ba, girl? Baka naman nakailang beses kanyang sinaktan. Charot. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!